In making our individuals, our fellow Filipinos, competent, relevant, and skilled. Sa ika-29 na anibersaryo ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, nakiisa ang Kapitolyo sa pangunguna ng Pampanga Public Employment Service Office sa job facilitation, kasabay ng paggunita ng National Tech Voc Day. Libo-libong mga technical and vocational education and training graduates ang sumubok sa oportunidad na hatid ng World Cafe of Opportunities na nilalahukan din ng halos 60 mga kumpanya na may hiring ng skilled workers. Katunayan, may mga hired on the spot pa na mga kabalen tulad ng labawenyong si John. Mahalaga po kasi kailangan po, lalo na po sa trabaho na gano'n, kailangan din po mga equipments, ganyan, kailangan yung mga skill na kagaya ng napag-aralan namin po sa TESDA. Hindi lang trabaho ang handog ng World Cafe of Opportunities, kundi pati na rin dagdag kakayahan sa mga gustong matuto sa pamamagitan ng TESDA Skills Training. We have partner companies who are willing to entertain applicants from different work that they need, and God willing, merong mga on the spot na na-hire on this day as well. We also have what we call the National Enrollment Day at that side of the venue, wherein we accommodate students who would like to avail of the TESDA training programs of the different institutions who have the scholarship. Layo ng WCO na mas mapadali ang paghahanap ng mga kabalen ng trabaho at dahil skills ang puhunan, sa TESDA, lingap ay maaasahan. Maraming salamat po sa TESDA sa Pampanga po, lalo na po sa Peso Guagua kasi doon ko po nakita yung job hiring po na to. Saka po sa company na kumuha sa akin. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.